gagawa po kami ng buko pandan. Kasi wala po buko kasi po may buntot. Kaya hindi po kami makabili. Ito po gagamitin namin. Ito gulaman, condense, and milk. Tapos namin naiwa yung gulaman. Tapos po, haluin na po natin. Let's start! So, ngayon po, tapos na po namin haluin. Tapos, lagay na namin yung lalagyan. Let's start!